Grabe, na-stress ako. Yan, ito yung pantrabaho ko na bag. Tapos, my God, I feel so old. Oh, makikita na nila. Ay, makikita na nila ang susunod na Darna. Kakahiya sa young person na natutulog sa bahay ng lalaki. Sinabi niya, kaya pala, dugyot mo na tingnan. Siguro may STD ka na, yung boyfriend mo mukhang bisexual, pa-test ka. Book 19, Chapter 7, page 19. Good morning! Grabe, na-stress ako. As in, ang ginagawa ko kasi ngayon, yung mga videos sa phone ko, ang dami, nasa 200 plus. Pwera pa dun yung mga vlog ko na i-edit, ganyan. So, yung parang mga, hindi ko lang mabura-bura ng mga videos, yun yung mga 200. Sabi ko, gusto kong mag-delete. Ang ginawa ko, dahil gusto ko pa rin silang i-save, sa iMovie, nag-edit ako. Nilagay ko lahat ng videos para gawin ko silang nasa iisang videos. Tapos ang medyo hassle doon ay nilagyan ko din ng mga dates para hindi ko makalimutan. Kasi yun yung special kaya hindi ko mabura-bura yung mga nasa phone. Kasi parang siyang diary, di ba? May dates, ganyan. Kaya, ayun. Tapos, siguro it took me mga 2 hours para matapos yun. Balik-balik ka sa mo, sa camera roll mo para ma-check kung ano na ba yung date nung video na ina-edit mo. Tapos, siguro yung video na yun, combined 27 minutes. Kaya, ayun, happy na ako. Sabi ko, i-save ko na lang siya, i-export ko na lang siya. Tapos, hindi ma-export. Ilang beses ako nag-try, nag-search din ako sa YouTube. So, napansin ko, napulot ko sa YouTube ay kapag ka daw merong video na may glitch, nagiging error. So, ang gagawin mo lang is hanapin yung video na yon tapos tanggalin mo. Akala ko okay na ayaw pa rin ma-export. Siguro, isang araw akong stressed kasi Sunday, akala ko masasave ko na siya. Akala ko tapos na yung problema ko. Tapos Monday morning, kahapon, yun, stressed pa rin ako. Sabi ko, paano ko ba matatapos to? Hindi na ako nakakapag-edit ng ibang vlog ko kasi parang yun yung gusto kong unahin. Tapos kagabi finally, siguro mag-aalauna na yun ng madaling araw. This morning actually, nung natapos ko, kung hindi siya mag-e-export, hindi talaga. So, tinatry ko muna sa pinakamadaling way. Tapos, pag nakikita kong okay, then yun, save in 4K. Ay, nako, ang happy ko lang talaga kasi natapos na. So, mamaya makakapag-edit na ako ng mga videos ko, ng vlog ko. Stress ako kasi yun na nga lang talaga yung pinaka-hobby ko, diba? Naisip ko, paano kung hindi na ako makapag-edit, ganyan. Kasi ang ginawa ko, guys, hindi ko pala nabanggit. Dinilit ko yung iMovie na app, tapos ininstall ko ulit. So, ang nangyari, lahat ng music ko, ng pang-background ko, na-delete ko. So, hindi ko nga napansin yun kasi nasa isip ko lang, gusto ko lang ma-save yun. Kaya, ayun. Picky pa naman ako sa sa background music. Ewan ko, hindi ako makapaghanap, hindi madali sa akin pag maghanap ng okay na pang-vlog. Kasi, ang daming magandang music. Pero, hindi siya lahat parang cute sa vlog, especially kung may mga parte-parte na parang tahimik. Ayoko yung ganun. Gusto ko sa simula pa lang ng music hanggang matapos, talagang pareho lang yung tune niya, pareho lang yung volume niya, yung hindi nagbabago. Yung iba kasi nagbabago, yung parang sa una akala mo ang lakas, tapos biglang hihina, or kaya yung iba ang hina-hina sa simula, tapos pag nasa gitna na ang lakas. Kasi ang nangyayari kapag ka nag-e-edit ako ng vlog, akala ko okay na yung ganitong volume, tapos biglang boom, lakas. So ang ginagawa ko, ikakat ko yung yung music, tapos papalitan ko yung volume, hihinaan ko yung malakas. Kaya siguro ang gagawin ko pag maghanap ako mamaya ng magandang music, i-edit ko na lang yun. Kumbaga, ikakat ko yung part na malakas, yung part na pare-pareho lang yung volume, tapos yung mas gusto ko talaga yung mas upbeat para masaya lang. Sayang lang talaga na delete ko. Hi guys! Pupunta ako ngayon sa hospital. Dadalawin ko yung friend ko. Nagkilay lang ako ng konti. Tapos lip tint. Kala mo naman ang ganda-ganda. Nakakaingit yung mga ganun, no? Yung parang mga hindi na kailangan mag-ayos ng bongga. Lalabas na lang. Yung iba nga kahit walang kilay, kahit walang lipstick, pwede na. Ay, pinark ko yung bisikleta ko dyan lang sa malapit. Sa pachinko, guys. Doon ko pinark para walang bayad. Sa hospital kasi usually puno. Maliit lang kasi tong hospital, kaya yun. Ang haggard ko na, hala. Ayan, nasa loob na ako ng elevator, hala. May CCTV. Hala, ano to?
May nakasabay ako sa elevator. Kaka-opera lang ata, grabe. Natakot ako. Ayun na nga, at hindi ako nakapag-video kasi yung building, mga room, floor na kung asan yung friend ko, puro mga matatanda. Tapos, meron pang mga bisita kanina, yung mga ibang pasyente din. Kaya hindi ako makakapag-video. Tsaka maraming mga rumuronda-ronda na nurse. Tsaka syempre privacy din, di ba? So, ayun na nga, yung friend ko, na balian siya ng buto. Yung dalawang buto mismo yung nabali. Actually, yung isa, yung mas maliit, yun yung parang nabali talaga. Tapos yung isa naman, parang nag-crack, parang nagkabasag-basag ganun. 1 month na siya na naka-confine. Tapos almost 1 month na din mula nung inoperahan. Tapos kawawa nga siya kasi sinabihan siya na dapat daw pumasok next week. Hindi pa niya talaga kaya. So, hindi siya makakapasok at dahil dun, parang sabi nung sa agency niya, siya na daw yung magbabayad ng insurance niya. Kawawa, 1 month lang, hindi man lang, 'di ba, mas matagal-tagal. Kasi syempre, sino ba naman may gustong magtrabaho ng nakasaklay? Well, yung kaibigan ko, parang inaasahan na rin naman niya talaga yung papasok siya ng nakasaklay pa. Pero sa sarili niya kasi, alam niyang hindi pa niya talaga kaya. Hi na ako. Hello. So, kanina pa pala phone yung gamit ko. At yan, ito yung pantrabaho ko na bag. Tapos kanina medyo bukas yung lalagyan ko ng tubig. Kaya ito, patutuyuin ko siya. Sinabit ko dyan. Ito rin, nilalagay ko sa loob ng bag ko. Kasi pag ganito lang, parang nagkakalat sa loob lahat. Alam, bini. Ito yung pang map ko. Yan. Grabe yung buhok, no? May nakasabit pang buhok. Yan, sakit ng balikat ko. Kakatrabaho to eh. Grabe na yung hair ko na magpapariband ako next month. Ay, inaantay ko si mama kasi lalagyan niya ako ng salongpas. Ay, edad. Nag-e-edit na lang ako ngayon. Okay, andito na si mama. Puro pa kung ipon, mag-video ka. Yes. Saan? Saan tayo? Hi na. Okay na, dito. Ayan. Maghuhubad ba ako? Hindi. Hi. Hain banda. Saan banda? Dito. My God, I feel so old. Hindi yan. Old. Kala ko maghuhubad ako. Makikita na nila. Ay, makikita na nila ang susunod na Darna. Didi ko banda kanina na-feel ang ano. Ito ko. Yan. Nahawakan mo? Oo, aram ko. Kanina may gumagalaw na ano. Aram na yung... Yan, ano? Yan. Ang laki, ano? Diba? Alam ko nga. Ako pa eh. Pro ako dyan. Makina. Yan, alam mo na kung asan, ma. Yes. Don't worry. Sana gumaling, no, ma? Gagaling yan. Arigato, ma. Madali. Okay. Umanak magdalagan sa ospital magkuha ng salumpas. Mag-good night ka na, mama, sa camera, oh, sa vlog. Wala akong ngipin. Sinabi talaga. Good night! Good night! Okay, so, bago tayo matulog. Mag-intro na. Okay, good night. So, bago tayo matulog, guys, natuwa ako kanina. May sinend sa akin na picture si Sam. Siguro mga uso-uso na naman. O yung may filter na parang pag ginamit mo yun, para kang baby. Tapos, meron din naman yung matanda version. Tapos, yung matandang version, natawa ko kasi sobrang parang totoo yung kay Sam. Ito yung mga pictures. Grabe, diba? Parang siya talaga, parang yung itsura niya talaga pagtanda. Sabi ko nga, how can you look so real? Tapos, yung sa akin, guys, yung sa akin, yun ang hindi makatarungan. Kainis, diba? Bakit nung si Sam, ang ganda-ganda ng pagka-picture? Yung sa akin, parang abnormal. Okay, so guys, alam ko parang ang sagwa na ng itsura ko sa camera. I'm super haggard na. Ay, matutulog na ako, guys. So, good night. Hello! Andito na naman ako sa bed kasi kanina nag-work ako pero half day lang ako. Ang sakit kasi ng ulo ko ngayon. So, ito lang ako. Tsaka hindi naman kami super busy. Minsan masarap din yung ganitong nasa bahay tapos tahimik nag-iisa. Bihira lang mangyari yung ganito eh. May ichichika ako. For the first time ever, may natanggap akong
napaka-nega na comment. Dati, nakatanggap ako ng nega na comment, pero yung sabi lang naman nun, parang ang arte ko daw, ganyan. Parang feeling ko hindi naman siya super nega para sa akin, kasi totoo naman, maarte talaga ako. Tapos yung na-receive ko, about naman kay Sam noon, ano nga ba yun? Hindi daw seryoso sa akin si Sam, parang may mental problem something. Yung ngayon, talagang ano siya, as in, nega. Bale, hindi ko nababanggitin yung name. So, dito ko na lang din sagutin. Malay mo, panood niya. So, if you're watching, you know who you are. So, eto yung comment niya. Mahaba to. Dalawa yung comments niya. So, unahin muna natin yung isa. Bakit po ba half Filipino kayo when your parents nyo mukhang full-blooded Japanese? Si mama talaga, mukha talaga siyang Japanese. Actually, marami sa inyong mga nakakanood ng videos ko, tapos pag nakikita nyo si mama, marami nagko-comment talaga na si mama mukhang Japanese. So, yun. Pero, Filipina talaga siya. Pure Pinay talaga siya. Tapos sabi niya pa dito, 5 years naging kayo ng ex mo, kaya pala na inialaw ka mag-overnight ng present boyfriend mo ngayon kasi hindi ka na pala virgin. I know virginity is not important ngayon sa panahon, pero nakakahiya as a young person na natutulog sa bahay ng lalaki. Si Sam, nakatira siya sa military base. Bawal dun mag-overnight. So, hindi naman ako nagsistay dun. Bali, pupunta ako dun, tapos uuwi. Then, minsan, kinabukasan, pupunta ulit ako. Effort, diba? Pero, kung pwede nga lang sanang mag-overnight, mas gusto ko yung overnight kasi why not, diba? Ano naman yung masama dun? Sabi niya, nakakahiya as a young person na natutulog sa bahay ng lalaki. Siguro kung 10 years younger ako, let's say 19, tas nag-overnight sa bahay ng boyfriend, medyo pag yun hindi pa masyado magandang tignan. Pero, ewan ko, sa panahon ngayon, mas mas open-minded na yung mga tao. Pero nung panahon ko, 19 years old ako, hindi talaga ganun. And, I don't think naman na ganun ako kabata para paghigpitan ng sobra. 29 na po ako, ang dami ng mga kaedad ko na nag-aasawa na. 'Di ba? Para sa akin, kung makakapag-overnight naman, wala namang masama. Kaya lang, hindi pwede. Yun. Pero, at least feeling niya, bata ako tignan. Char. Tapos yung pinakahuling sinabi niya, kaya pala, dugyot mo na tignan. Dito, maiinis na sana ako. Kaya lang naisip ko, oo nga, dugyot ko talaga tignan. Hindi, minsan kapag ka nag-e-edit talaga ako, nakikita ko din na, ay, ano ba yan? Ang tsaka ko, ang haggard, ganun. Kaya siguro, di ko naman din siya masisisi. Kasi hindi talaga ako yung tipong palaayos na YouTuber. Hindi ako yung tipong magbe-video lang kapag ka nakaayos. Minsan kahit sit-down video pa yan or Q&A, hindi yung talagang nakaayos. Basta yung parang presentable tignan, go na. Pero minsan meron din talagang mga times na akala ko parang okay naman yung itsura ko, pero pag nag-e-edit na ako, napapansin ko na talaga na, ay, ang haggard. Tapos ito yung isa. Same video, ang sabi niya, ang sweet and innocent tignan. Pero sex addict ka pala. Talaga ba? Paka-TMI nito pero feeling ko, ako yung mas doon ako sa side na hindi mahilig. Ba mga pinagsasabi ko dito sa video? Alam nyo, lagi ko talagang nare-receive yung comment na parang sweet and innocent tignan. Madalas yung innocent tignan, kahit noon pa lang nung nasa Pilipinas ako, pag merong mga taong ganyan nangaaway sa akin, ang sinasabi nila, inosente at mabait tignan, pero parang nasa ilalim yung kulo, ang sama daw ng ugali, yung ganun. Tapos sabi, hindi ka ba nahihiya sa papa mo nakikipag-sex at nag-overnight sa bahay ng kano? Siguro may STD ka na. Grabe naman siya, pero ayun, siguro akala niya kasi nga nag-overnight ako, pero yun, girl or bro, hindi. STD, wala, at malabong magkaroon. Siguro may STD ka na, yung boyfriend mo mukhang bisexual, patest ka. Grabe yung problema nito sa buhay niya. Si Sam, hindi siya bisexual, no? Talagang straight na straight yon. And feeling ko mas unfair kay Sam na parang nasasabihan siya ng ganito. Kasi kung ako, hindi ganun kabongga yung mga experiences ko sa ganyang bagay, si Sam mas lalong hindi. Kung ano na talaga yung sinabi ko. Ngayon lang talaga ako nabash ng ganito. Last akong nabash, years ago, hindi pa ako nag-YouTube. May ex ako na yung girlfriend niya, kahit
years na din ata kami break nung boyfriend kong yun. Parang pinagseselosan pa rin niya ako. Una, kinaibigan niya ako, kinakausap-usap kunyari, and ako, nire-replyan ko naman siya ng maayos. Akala ko sincere yung friendship niya. Ang tanga no? Pero, ayun, months din naman kaming okay. So, akala ko talaga friends kami, pero in the end, nalaman ko na super bitter talaga siya sa akin. Yun lang yung naging experience ko na parang kung ano-ano yung pinopost niya about me, malandi, ganyan. Pero hindi ganitong level na parang, uy, may STD ka na, grabe siya. Pero hindi naman ako galit. Yung unang reaction ko, nung nabasa ko siya, pareho nung mga nagiging reaction ko ngayon, natatawa na lang ako na parang, grabe, laki siguro ng problema nito sa buhay niya. Sa nag-comment, di naman ako galit sa'yo, pero yun, sana maging okay naman yung buhay mo. Kasi feeling ko kasi guys, kung super happy or super okay yung buhay ng isang tao, hindi naman siya mag-spread ng negative vibes. So, sana maging okay ka. And thank you pa rin kahit pa paano sinabihan mo kung mukhang sweet and innocent at saka parang medyo pinag-feeling bata mo ako. Diba? Parang napaka-teenager, bawal mag-overnight, ganyan. Japanese lesson time! Ang ituturo ko sa inyong verb ay drink. Ang past tense ng drink in Japanese ay nonda. Nonda. Drinking. Nonderu. Nonderu. Ang future naman, nomu. Nomu. I want to drink. Nomitai. Nomitai. I don't want to drink. Nomitakunai. Nomitakunai. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood ha. Bye!